Paano paliitin ang icon ng app sa cellphone mo? Okay, this video guys, ituturo ko sa inyo kung paano. Kung Xiaomi user ka, madali mo lang ito masusundan. Okay, let's do this. Ang unang step natin mga kaibigan ay magpunta lang po tayo sa bakanting walang app. Okay, so ang gagawin natin dito, ilong press lang po natin ito. And then kapag na-long press na po natin, punta lang po tayo ng settings. Pagkapunta natin ng settings, pindutin nyo lang po itong more. And then dito na po kayo mapupunta. And makikita nyo po itong icon size. So, kapag napunta nyo na dito, makikita nyo na itong kanyang adjacent. Okay? So, kung gusto mong malaking icon, sagad mo siya. And then kapag gusto mong maliit, gawin mo siyang pinaka mababa. Okay? So, yun lang mga kaibigan. Ganun lang magpalit at magpalaki ng icon. Thanks for watching.